The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito, tamang oras mismo po ba ito? Tesla Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano namang kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Miyerkules para sa patuloy na pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City, at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube channel. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA For the Box at Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Umpisahan na natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko, domestic helper sa Saudi Arabia. Isang buwan pa lang sa pagtatrabaho ay isinauli na agad ng kanyang employer sa foreign recruitment agency nito. Ang dahilan ay nahuli raw lang siyang kumuha ng itlog. Ngunit ang depensa ni Jovelyn Saludo ay ginugutom daw kasi siya ng kanyang amo. Bukod pa rito, isang staff mismo ng agency nagawa siyang suntukin sa braso sa pikon umano nito sa kanya. Makakausap natin si Lolaine Saludo, ang ina ni Jovelyn Saludo. Magandang hapon po sa inyo, nanay. Okay po, okay. Magandang hapon din po. Opo, nanay, magandang hapon. Nanay, matanong ko po kayo, asan po ngayon itong anak po ninyong si Jovelyn? Nasa Saudi, ano po siya, agency po ng Saudi, ng Riyadh. Nasa Riyadh po, sa agency po ng Riyadh. Opo, opo. Opo. Nanay, ano to, makikwento nga po sa amin, ano po itong naging problema po ng anak ninyo dahil nababanggit po ninyo, napatungkol po ito sa itlog. O yun nga po nung pong una kasi, ma'am, ang sabi po ng anak niya, kung siya ay nagugutom, okay man po siyang magluto ng pagkain niya. Kaya nga po, ang ginawa ng anak ko, gusto po niya maglaga ng itlog. Pero naabutan po siya ng nanay ng matanda na siya po ay nagpapakulo ng tubig para po maglaga ng itlog. Ang ginawa po ng matanda, itinapon po yung tubig, pinatay po yung kalan. Paano pa po niya malalaga yung itlog? Mm-hmm. So, ibig sabihin po nito, nanay, ay ipinagbabawal po ng amo niya na kumain itong anak po ninyo ng itlog. Siguro nga po gano'n. Kasi nga po yung mga pagkain nga po tinatago niya Yung pong anak niya namimili ng pagkain para po makakain po ng maayos yung anak ko. Pero ang ginagawa po ng kanyang nanay, yung pong pagkain, kinukuha po at tinatago. Mm-hmm. So, sa madaling sabi, yung amo po niya, yung pinaka-amo po niya, okay lang na kumain po itong anak po ninyo. Ang problema po, yung nanay po ng amo, ito po yung parang madamot sa pagkain. Opo. Opo. So, ibig sabihin, nagugutuman po itong anak po ninyo doon po sa kanyang amo. Opo. Sa umaga po, ang ginagawa po, kape tinapay lang po. Wala na po siyang tanghalian, wala na po siyang hapunan. Kinabukasan po ulit siya, bibigyan ng tinapay at kape lang po. Mm-hmm. So, araw-araw, kape at tinapay lang yung kinakain po ng anak ninyo? Opo. Ayun nga po yung inaano ng anak ko, paano siya makakapagtrabaho man ng maayos kung siya ay gutom? Nung minsan po, dumain po siya, masakit ang ulo niya. Ang sabi daw po nung
nung matanda, pumasok ka sa kwarto mo at matulog ka. O, paano nga po makakatulog? Opo. So, daig pa nitong anak mo yung nagda-diet sa pagkain. Yun nga po eh. Hindi naman po alam nung anak niya na gano'n ang ginagawa nung nanay niya. Ay yung anak niya kasi niya, minsan lang pong umuwi kasi nagtatrabaho naman po. Mhm. Ano po ba yung amo nitong anak po ninyo? Lalaki o babae? Ang nakalagay doon sa kontrata niya, yung nanay, si Turpa po. O sumalinaw na ang pinakaamo po niya ay yung nanay nito pong binabanggit nyo na amo na mabait po sa kanya. Pero yung nasa kontrata, eto po talagang nanay nitong binabanggit yung mabait sa kanya. Pero eto pong nanay yung napaka damot po sa pagkain. Opo. Pagkatapos po nung insidente nanay sa Itlog, ano na po yung sumunod na mga pangyayari? Ayun nga po, tinuruan po siya ng ate niya na habang natutulog yung matanda sa umaga, maaga siyang gigising para kumuha na lang po ng pagkain sa kusina. Ngayon po, siguro po, di ganun po ang ginagawa ng anak ko, kumukuha siya ng pagkain sa kusina tuwing umaga. Medyo 1 linggo pong ganun, siguro po nalaman ng matanda na gano'n. Ang ginawa po ng matanda, inilak na po yung kusina. Paano pa po siya makakakuha ng pagkain? Ma'am, tubig nga po, hindi po siya nakakakuha. Oh, so ganun yung ginawang strategy nitong matanda para hindi na makapasok siya doon sa kusina, inilak na po. Po, inilak na po yung kusina. Tapos isa pa pong ang sabi niya, ipahatid na lang siya sa agency ng July 12. Pero hindi po siya hinatid. Tapos tumagal pa po ng ilang araw pa. Tapos po nung mga 19 na po siya na nag-text sa akin, ang sabi po niya, nasa agency na raw po siya. Pero pagdating po ng agency, siya po ay pilit na pinababalik doon sa kanyang employer at nagagalit po yung isang tauhan, sinuntok po siya. Opo. Wait lang nanay, linawin ko lang po. Paano po siya nakarating ng agency? Sino po yung nagdala sa kanya? Bali, sinuntok po siya ng isang tauhan po ng agency. Isang tauhan ng agency kaya siya nakarating doon. Now, nung nakarating na po siya doon, may binabanggit po kayo na sinuntok po itong si Jobelyn. Sinuntok na po siya ng isang tauhan ng agency kasi nga po, pilit po siyang pinababalik dun sa employer niya. Pilit siyang ipinababalik. Ngayon, paano po nagkaroon po? Nagkaroon po ba sila ng kumusyon? Nagkaroon po ng alitan? Nagkaroon po ng palitan ng mga masasamang salita? Paano po siyang sinuntok? Basta-basta na lang po ba? Hindi naman po, basta po pagdating daw niya ng agency, nagalit daw po sa kanya yung tauhan at ang sabi niya, ibabalik ka sa employer mo. Ayun. Ay, ang sabi po niya, uuwi na lang po ako, sabi niya. Kaya yun po, sinuntok na po siya ng pero yung mag-text niya sa akin, nagpunta po ako ng agency dito para po reklamo yung ginawa sa kanya ng agency dyan sa cafe. Opo. Pero nagpawanag po yung agency, hindi daw po, nag-wild daw po yung anak ko, kaya daw po siguro natamaan. Yun daw po ang sabi. Okay. Pinipilit siya ng agency na bumalik sa employer. Eto naman na anak po ninyo, talagang ayaw nang bumalik. So, ayaw na po talaga kasi natulog siya, natatakot po siya kasi hindi daw po niya alam kung ano ang iniisip nung employer niya nung matanda. Hindi niya alam kaya niya, hindi na po ako babalik, uuwi na lang po ako. Opo. Dahil doon po sa sabi niya, nasuntok po siya or sinuntok, ano po yung natamo po niya? Meron po ba siyang mga pasa? Masakit po ba yung braso niya? Bali, yun lang pong braso niya sinasabi niya sa akin. Okay. So ano po yung pinakakalagayan niya ngayon, nanay? Nasa agency po siya ng simula po nung 19 na nag-text siya sa akin na gano'n. Hanggang ngayon po, wala po akong kontak sa kanya, hindi ko po siya nakakausap. Kaya nga po ako yung kung hindi ko alam, saan po ako pwedeng humingi ng tulong para makauwi yung anak ko. Opo. Kailan niyo po ba last na nakausap po itong anak niyo, nanay? Hindi ko po alam kung saan ako lalapit na tao para po makauwi ang anak ko. Opo. Pero tama po yan. Nanay, tama po na lumapit po kayo sa amin, kasi lahat po ay gagawin namin para po, nanay, na makauwi po ng ligtas ito pong anak ninyo dito sa Pilipinas. Opo. Opo.
So, kailan nyo po nanay last na nakausap po itong anak po ninyo? Noong 19 po ng July, last na text na po niya sa akin yun. Tapos nang message po ako sa messenger, hindi po siya nag-reply kasi wala na po yung cellphone. Opo, July 19. So, mag-iisang buwan na po. Yun nga po, kaya po ako'y alalang-alala, mag-isang buwan na po, wala po akong kontak sa anak ko, hindi ko po nakakausap. Opo. So, sobrang alala po yung nararamdaman nyo, nanay. Ito po bang anak nyo ay meron ding pamilya at mga anak? Meron pong asawa, pero hindi sila kasal. May anak niya siyang dalawa. Nasa akin nga po, yung dalawa anak. Opo. Mga ilang taon na po yung anak niya, nanay? Yung panganay, 8 taon po. Tapos yung pangalawa, 5 taon. Opo. So, kumusta naman? Hinahanap naman po ng mga bata yung kanyang nanay at hindi nila makausap. Sobra nga po ang ano ng mga bata. Kasi tinatanong sa akin, nasan ba daw yung mama nila? Eh, wala naman po akong maisagot kasi hindi ko naman po nakakausap yung anak ko. Opo. So, nanay, makinig po kayo, ano, dahil alalang-alala po kayo sa sitwasyon po ng anak po ninyo at mag-isasang buwan na po na hindi nyo po nakakausap. Eto, nanay, para bigyang linaw itong problema nyong kinakaharap ni Jovelyn, makakausap natin ngayon mula sa kabilang linya ng telepono si Saneria Dallas, ang Corporate Secretary ng Prime Goal International Manpower Incorporated. Magandang hapon po, Miss Saneria. Good afternoon po. Apo, ma'am, tanong lang po namin, ano po yung status nitong si Jovelyn dyan po sa inyong agency? Yes, ma'am. Nasa accommodation na siya and hinihintay na lang po ma-release yung exit visa niya bago po namin i-go yung ticket. So, ongoing na po yung pag-aasikaso po ninyo ng proseso para po makauwi dito sa Pilipinas. Yes, ma'am. Apo. Ma'am, eto pong sumbong ni Jovelyn, patungkol daw po sa panununtok sa kanya ng isang staff doon po sa inyong foreign agency. Nakarating na din po ba ito sa inyong kaalaman? Yes, ma'am. And dinouble check po namin sa FRA and nagsabi po sila na hindi naman daw po sinuntok si Ate Jovelyn. Parang inaano lang po, pinipigilan nila kasi naging hysterical and nagwawala na si Ate Jovelyn doon nung dinala siya ng employer sa agency. So yun po yung binabanggit nila na hindi nagkaroon ng panununtok, kundi nagkaroon po ng kumusyon dahil nagwawala na itong si Jovelyn. Yes, ma'am. So ano po yung plano po ninyo? Si Jovelyn po ba yung gagastos pa uwi dito ng Pilipinas o kayo po? Sa office na po yun, ma'am. Hinihintay lang po talaga namin yung exit visa para mag-go po yung ticket uwi. So ulitin ko po, ma'am, sino po yung gagastos? Si Jovelyn or kayo po? Agency po. Agency. Okay. So malinaw po yan, ma'am, ano? Gusto po namin na makipag-ugnayan pa rin po sa inyo kung ano po yung mga susunod na update para po malaman po namin kung makakauwi na ng Pilipinas ito pong ating kababayan. Yes, ma'am. Apo. So maraming salamat po, Ma'am Saneria Dallas, sa inyo pong pakikipagtulungan po sa amin para po sa ating kababayan. Okay, ma'am. Okay. Para naman sa agarang pagtugon at para mabigyan ng kasiguraduhan, nasa kabilang linya ng telepono si Attorney Sherilyn Malonzo, ang Director for Operations Center ng OWA. Magandang hapon po, Attorney Malonzo. Magandang hapon po, ma'am. Apo, Attorney, eto na naman po, isa naman pong kababayan natin ang nangangailangan po ng agarang tulong mula po sa inyong tanggapan, Attorney. Attorney, ano po yung pwedeng proseso na maaasahan po ni Jovelyn at ng kanyang pamilya patungkol po dito sa hinaing po nila? Okay. Narinig ko po kanina yung sinabi po ng representative ng Philippine Recruitment Agency. At in fact, ito rin po yung kanilang na-report sa amin noong July 29 na waiting for exit visa. But ngayon po ay August 14 na, no? So, I don't know kung nandiyan pa yung agency, but ay assure lang po namin sa mama po, no? Ni Jovelyn is that pupukpukin naman po namin yung Philippine Recruitment Agency natin, no? Apo. And then of course, coordinate pa rin naman namin ito sa aming welfare officer po no, sa Riyadh. Apo. Pero So yun po Attorney, yung maasahan. And then pagdating mo po sa Pilipinas, basta magbigyan po kami ng flight details, of course, i-assist po siya ng OWA po. Kung hindi siya susunduin ng kanyang Philippine Recruitment Agency, i-assist din po namin siya sa airport. And then we will be providing transportation kung uuwi po siya sa probinsya.
And if necessary po at walang available na flight, no, o biyahe papunta sa probinsya, depende po sa dating sa Pilipinas, i-accommodate din po namin siya sa hotel in the meantime. Ayun. So, and then i-assess din po namin, i-check lang namin yung ganito sa baby program, kung wala pa siya na-avail before, or Okay, so malinaw yung binabanggit ni Attorney Shi na aasikasuhin, ibibigay lahat ng pwedeng maitulong sa ating kababayan, including the accommodation. And inassure naman ni Attorney Shi na lahat, etong patungkol naman dito sa exit visa ay dapat ay mabigyan ng agarang solusyon. Magandang hapon sa muli, Attorney Shi. Naputol po tayo. Sorry po, naputol po. Apo. Yes po. Okay, continue ko lang po yung sinasabi ka na po, i-assessment po namin. Kung di pa po siya nakapag-avail before po ng reintegration program, so we will also be providing the integration na package nito, no? Sa regional office kung saan po siya uuwi here in the Philippines. So yun na po yung i-assure ng OWA. As always po, rest assured that we will close monitor until po makauwi po siya ng Pilipinas. Apo, Attorney Shi, may dagdag ko lang po kasi nababanggit po ng agency na ang inaasikaso po nila, ito pong exit visa. So, sa normal pong proseso, kapag po ang reklamo ay nakarating na po sa kanilang opisina, mga ilang araw po ba ito maaari pong mailabas, ito pong exit visa? Kasi po nung report po nila po, July 29, ang exit visa po kasi ang nagbibigay po ng isa employer. So, dapat, from the moment po na pull out po nila yung si Jorbeli, no, sa employer, which is no July 29, ang presumption po is, kaya tumagang employer na i-pull out is nagkaroon na sila ng usapan para i-refund. Kasi po, syempre, ang kontrata po ni Jovelyn is for 2 years. Pero, deploy pa lang sa kanya ngayong June 19, 2024. So, ilang buwan pa lang po siya doon, no? So, parang mag-2 months pa lang. So, syempre, there's a negotiation na mangyayari between the employer and yung recruitment agency at yung recruitment agency dito kasi we have shared and solidarity liability. So, dapat po yan, nag-negotiate na sila kasi nga medyo napapagalan na i-rin ako dahil anong pensya na po ngayon. So, since reported to us, it's based na. So, dapat na-negotiate na para naibalik na po nila yung remaining po na agency fee na binayaran po, no, ng employer niya para kay Julie for the 2 years contract. Opo, so dapat yun po, ito magkaroon po yung muna ng ipapalo po negotiation. Negotiation po muna dapat, Attorney. Yes po, kasi syempre po yung employer magdidemand po yan. Okay. Dahil ang binayaran niya is for a 2-year contract, but wala pa pong 2 months, of course, Julie must pulled out from the employer. And understandable naman po, dahil yung kamag-anak po ng employer, which is yung nanay po, sa kwento po kanina din ng nanay po ni Jubilin, siya po yung nagdi-deprive po sa ating OFW ng pagkain. No? Nasa standard employment contract, ma'am, na dapat ibibigyan po ng sapat na pagkain or equivalent monetary allowance po, no? Yung ating OFW. At dapat ganun po ng passport. Nakalagay po yan sa standard employment contract, passport and residence permit and work visa. Dapat nasa possession po lagi yan ng ating mga OFW. So, maliwanag naman na may violation talaga po yung household member po, no, ng ating employer. Opo, Attorney Shi. So, ibig sabihin po nito, Attorney Shi, lahat po ay dapat i-shoulder po ng agency dahil po sa ganitong pangyayari ay hindi naman po ginusto nitong ating OFW. Actually, dapat po yung employer kasi kung siya may violation. But it depends, of course, no, sa negotiation po nila. So in this case, nangako naman po yung Philippine Recruitment Agency na sasagutin po ng agency yung kanyang pamasahe pabalik ng Pilipinas. Hindi naman po kasalanan po ng ating OFW. Pag ang OFW natin, nag-refuse na mag-work, despite na 2-year contract na siya mahal, wala namang ginagawang masama sa kanyang employer, that's the time po na yung OFW po yung mananagot ng kanyang repatriation cost. But in this particular case, maliwanag naman po na wala naman siyang kasalanan doon. No? She was deprived of food, may passport withholding, cellphone withholding. Kasi po, during work hours, of course, di ba, kahit naman po dito sa akin, so bawal mag-telepono. Unless kahit yung function niyo po, dito ba sa pagtatrabaho. But the case ng mga kasambahay natin or HSW,
So syempre may oras lang po na pwede nilang awakan yung kanilang telepono but not during working hours. But ito kasi, as per allegation, talagang tinatago yung kanilang telepono. Hindi lang maliwanag kung may oras lang na sinabi yung employer. So, ayun ma'am. With that po, Attorney Sherilyn Malonzo, maraming salamat po. At patuloy po kami na makikipag-ugnayan po sa inyong opisina. Maraming salamat po. Welcome po. So yan mga ka-action, siniguro ni Attorney Shi na dapat sa mas lalong madaling panahon ay mabigyan ng exit visa itong ating kababayan para naman ay tuluyang makauwi ng Pilipinas ng ligtas. Okay, Nanay, balikan natin si Nanay. Nanay, napakinggan niyo po ito pong si Attorney Shi at ang kanya pong agency. Ano po yung masasabi niyo, Nanay? Salamat po. Kung ganun po ako napapalatag na po ang kalooban kung pagka siya po ay nakauwi na. Ayun. So nasa mabuting kalagayan po yung anak po ninyo, Nanay, at wag po kayong mag-alala dahil ginagawa po ng lahat ng OWA, ng DMW at ng agency po niya para po ito ay makauwi na ng ligtas. Ito pong ating kababayan, ito pong anak po ninyo dito po sa Pilipinas. At wag po kayong mag-alala dahil tututukan din po ito ng aming programa. Salamat po. Mga ka-action, dumako naman tayo sa Action Co Center Satellite Office sa Caloocan City. Makakapanayam natin ngayong hapon si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Hello, magandang hapon. Sir Alvin, magandang hapon. Ay, magandang hapon, Ma'am Rachel. At kasama ngayon ni Sir Alvin, si Virgilio Ermino, 6 na pong taong gulang at may iniindang stage 4 prostate cancer dahil na rin sa sakit na natamo at naapektuhan na ang kanyang pag-ihi. Kadalasan ay dugo na raw ang nailalabas. Magandang hapon po sa inyo, Tatay Virgilio. Magandang hapon po. Apo, Tatay, kumusta po ngayon ang pakiramdam nyo ngayon, Tatay? Medyo ice-ice na rin po ng kaunti. Opo. Pero kailan ka po, Tatay, na-diagnose nito pong sakit nyo po? Na-diagnose po ako noong February 2023. Opo. So, Opo. nung na-diagnose po kayo, Tatay, ay stage 4 na kaagad. Opo, tapos matilis po ang proseso na ginagawa sa akin. Mhm. Matanong ko po kayo, Tatay, bakit po nagkaroon po kayo, sa tingin nyo po, bakit po nagkaroon po kayo ng ganitong uri ng sakit, Tay? Marami po, gawa po ng trabaho ko noong 2000 po, siguro po yung pagpipigil ko ng ihi, na hindi ko namamalayan na putol-putol na ang aking pag-ihi. Ganon, tapos hindi ko na namamalayan na sumasakit na yung aking likuran. Pala, yung pagkakasakit ay cause na ng cancer ko. Mhm. Ano po yung dati nyong trabaho, Tay, nung kayo po ay malakas pa? Company driver po. Delivery driver. company driver. Mhm. So, yun po ang sa tingin nyo rason kung bakit po nagkaroon kayo ng ganitong uri ng sakit dahil sa pagpipigil po ng pag-ihi. Marahil po, pero sa iba sinasabi, yung lahi. Mhm. Kasi yung tatay ko, ganun din po ang sakit. Yung tatay nyo din po, nagkaroon po ng ganito ding uri ng sakit. Kumusta po yung tatay nyo ngayon, Tay? Ay, wala na po siya. Umanaw na po. Opo. Pero hindi naman po yung cancer yung rason bakit po siya pumanaw. Hindi po. Opo. Pneumonia po ang kinamatay. Okay. Kayo po ba, Tatay, ay may asawa at anak na? Meron na po. Opo. May anak na rin po ako. Ilan po yung anak nyo, Tay? 3 po sila. 3. Asawa, ilan? Isa lang po. Ayan, ay isa lang. Opo. Tatay, matanong ko po, aside po sa nahihirapan po kayo sa pag-ihi, ano pa po yung mga nararamdaman nyo po? Yung kung yung ihi ko, every gigising ako, madaling araw, gigising iihi, putol, gigising iihi, putol, hanggang sa dumating na po na ang iniihi ko ay dugo na, kasi sumasakit ng aking likuran. Opo. So, parang hindi po yung normal na pag-iihi po yung nararamdaman nyo at ngayon po ay meron ng kasamang dugo. Opo. Mhm. Na paano yan, Tatay? Wala na po, hindi na po kayo nakapaghanap buhay. Paano nyo po natutususan ito pong inyong mga gamutan?
Gawa din po ito na nangihingi po ako ng guarantee letter kung saan po ako. Kaya nga po, nang malaman ko na meron pala po ditong satellite ako people party list sa aming barangay, ay sinadya po ako. Nagmadali po akong pumunta. At yun naman po, ay nabigyan po agad ako. Napakabilis po nila magbigay ng guarantee letter dito po sa ako people party list sa pagmumuna ng ating kamahal ng congressman na si Saldi ko. Kaya nga yun, 1 week lang, binigyan po agad nila ako. Ayun. So, nung wala pa pong satellite office dyan, tatay, paano po yung ano nyo? Paano po yung gamutan? Saan po kayo humihingi ng mga tulong? Humihingi rin po ako ng tulong kay Congressman o Kamalatitan, kay Mayor Anong Malatitan, yun. Kung sino po ang manalapit ako, minsan sa Panjubi, kung saan po ako lumalapit. Opo. So, malaking tulong po sa inyo na naandyan na po yung satellite office ng Ako Bicol Tabang Ora mismo. Ay, napakalaking tulong po sa akin to, ma'am. Opo. So, ngayon, tatay, matanong ko ulit, katabing mo ngayon si Sir Alvin Martinez, ano po yung kahilingan nyo, tatay, para naman po kami ay makatulong po sa inyo? Sana po, every 3, yata po itong programa nyo, pag nag-check up ako, every pwede po akong bumalik, magbibigyan po muli ako ng guarantee letter. Kaya, sana po uli, mabigyan po muli ako ng ganong halaga o kahit na basta kung ano po may bibigay na halaga ay ito po tatanggapin na napakalaking tulong. Opo. So, kasi ito tatay na uri ng sakit po ninyo ay hindi po ito one-time na gamutan. Opo. Ang mabigat po kasi, yung gamot po ay napakamahal. Opo, gawa ng nababanggit nyo po yan, tatay. Eto si Sir Alvin, tanungin natin kung ano yung nakahandang tulong ng Ako Bicol Party List para po sa inyo, Tatay Virgilio. Sir Alvin, magandang hapon sa muli. Ay, magandang hapon po, Ma'am Remy. Kamusta po kayo? At sa lahat po ng mga sumusubaybay sa Ako Bicol, Tabang Ora Mixto Protest ninyo. Yun nga po, ang sabi ni tatay, nung isang linggo, punta sa rito at magpakasakali siya na makakuha ng guarantee letter o medical assistance na galing sa Ako Bicol Party List. Ngayon po, tama po yung sinasabi ni tatay. Sa lahat daw po, kaya po yung sinasabi kanina, sa lahat daw po ng party list na pinuntahan niya para humingi ng DM at medical assistance. Tanging Ako Bicol Party List ang nakapagbigay ng mabilis. Matagal na po yan, isang linggo. Kasi po, yan po ang bilin ni Congressman Saldi ko na huwag patagalin ng mga taong nangangailangan, lalo na sa medical kasi may iniinda silang karamdaman. So, kailangan mabilis din ang pagtulong natin sa kanila. Apo. So, after a week, Ma'am Remy, ito na po. At ibibigay ko kay tatay ang guarantee letter para sa NKTI, tatay, no? Opo. Ibibigay ko na ngayon para sa kanyang pagdamot at pagdali at pagbigay ng kung ano-ano pang kailangan sa ospital. Ito na po. Linigyan po natin siya ng 60,000 pesos. Ayun. Para sa gabos niya. 60,000 pesos. 50,000. 50,000. Opo. Tatay 50. Okay, 50,000. Siya po ang sabi ko nga po kay tatay. Tatay, tayo ang malaking magbigay dahil alam natin kung ano pangangailangan ng mga tao. So ito po, 50,000 para hindi na siya lumipat sa iba at maghanap. At napakahirap din ng pumila. At alamin ang mga pangsikot-sikot kung saan meron pang mahingan DL. Sabi namin kay tatay, ito, base sa dokumento mo, ito kailangan mo. So 50,000 para hindi ka na mahirapang maglakad. Tatay Virgilio, hindi na kayo hanap pa ng iba na makakatulong sa inyo dahil sa Ako Bicol Party List pa lang. Ay, ayan na, malaki na po yung naibigay po sa inyo. Ano po yung masasabi nyo, Tatay Virgilio? Ay, lubos po ako nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List na sa ating kagalang-galang na congressman, Saldi ko, dahil ito po ay napakalaking guarantee letter na ipinagtulob sa akin. Within 1 week po, napagkaloob agad sa akin. Maraming salamat po na marami kayo natutulungan, hindi lamang ako, kundi dito sa aming barangay, kahit hindi po Bicol, ay tinutulungan po nila. Kahit hindi ka Bicolano, kahit may sakit ka, tutulong po sila. Napakalaking bagay po ito sa akin, sa aking karamdaman. Sir Alvin, may nababanggit din po itong si Sir Virgilio dahil hindi lang po ito one-time na gamutan. Maari pa daw po ba siyang lumapit sa muli sa Ako Bicol Party List?
Ma'am Remy, tulad nga na sinabi ko kanina sa kanya, nag-uusap kami base ng programang ito. Sabi ko, pag nangailangan pa si Tatay Virgilio after 3 months, dahil sapat itong 250,000 na binigay natin, after 3 months, saktong-sakto yan, punta lang dito sa ABB Caloocan Satellite office natin. At tayo, magbibigay ulit tayo para sa kanila. Ayun, Tatay Virgilio. Haakapin natin ang mga taga-Caloocan. Tatay Virgilio, ayun na, no? Binigyan ka na ng asigurasyon na maaari ka pang lumapit, paulit-ulit, basta ginusto nyo at para naman kami makatulong at gumaling na po kayo, Tatay Virgilio. Maraming salamat po sa lahat po ng minubo ng ito pong Ako Bicol Party List. Napasalamat po lahat po ng staff na tumulong po sa akin. Ayan. Maraming salamat, Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Mabuhay ka, Sir Alvin. Buhay po, buhay po. Mga kaaksyon, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, isang lalaki mula sa Caloocan City hinaing ang gamutang kinakailangan para sa baradong ugat nito sa puso. Ang pagtugon ng ating programa, abangan. Kaya huwag kayong bibitaw, magbabalik pa ang Tabang Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arog po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po.
Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga kaaksyon ang Ako Bicol, tabang ora mismo. Mga kaaksyon, kung inyong maaalala, isang domestic helper rin ang dumulog sa ating tanggapan mula rin sa Saudi Arabia. Ang kanyang inirereklamo noon ay ang pang-aabuso or pang-aabuso at pananakit umano ng kanyang amo. At sa oras na ito, kasama na natin siya. Magandang hapon sa iyo, Mary Jean. Ayan. So, Mary Jean, masaya kami dahil naandito ka na sa Pilipinas at nakauwi ng ligtas. Opo, ma'am. Opo. So, kumusta ka ngayon? Okay naman po, ma'am. Ano yung pakiramdam mo? Masayang masaya po. Masayang masaya. So, kailan ka ba dumating ng Pilipinas? Kahapon lang po, ma'am. Kahapon lang Opo. mismo? Kahapon lang po mismo. Opo. So, ano na yung mga ginawa mo nung nakauwi ka na? Saan ka na nakarating? Siyempre po, unang-una, sa pamilya ko po. Opo. Saan ka ngayon nanunuluyan dito? Doon po sa asawa ko. Kasi wala po kaila mama. Nagpunta po sa Antique. So, saan dito? Sa Albay? Sa Taisan po. Sa Taisan, Legazpi Opo. City. So, kumusta naman yung pag-uwi mo? Okay naman po. Masayang masaya. So, kumusta yung, meron ka na bang mga anak? Opo, ma'am. Kumusta yung reaction nila nung una ka nilang nakita? Yung Sige lang. Yung bunso ko po, hindi ako makilala. Pero okay lang, ma'am. Masaya ako kasi nakasama ko sila na nakauwi ako ng buhay. Kasi ang hirap po ng dinanas ko doon. Kahit nabigay ko naman yung pangangailangan ng pamilya ko, hindi ko naman po inaasahan na mangyayari po sa akin yun eh. Maaari mo nga bang maikwento sa amin ano yung naging sitwasyon mo or kalagayan mo nung papauwi ka na ng Pilipinas, nung nabigyan ka na ng exit visa? Yung nangyari po sa akin doon is okay naman po sa una. Tapos nung tumagal po, ayaw na nila ako bitawan. Hanggang sa nagbago na yung ugali, doon na yung nasaktan na po ako. Yung pag-uwi mo dito, kumusta naman? Dahil syempre naasikaso na ng Opo. programa, ng DMW, ng OWA, kumusta yung naging proseso? Okay Smooth naman lang po. ba? Opo, okay naman po siya. Wala naman po problema. Naasikaso din po agad. Ayun. Opo. Sundan ko lang yung tanong, balikan ko yung mo kasi nababanggit mo kanina na pag-uwi mo, naiyak ka dahil Opo, ma'am. hindi ka nakilala ng iyong bunso. Opo, ma'am. Bakit? Ilang taon pa lang ba yung bunso mo nung umalis ka? Kakaisang taon pa lang po niya nun eh. Nung umalis ka? Oo. So, naiwan mo siya ng... Nang wala siyang kaalam-alam na umalis ako. Kaya okay lang kahit masakit, pero nakapiling ko naman yung mga bata na. Nung umalis ka, hindi niya alam o hindi ka niya nakita? Tumago ka? Tulog po siya. So, wala Na ka nang umalis po. Opo, hindi po alam ng bunso ko na umalis ako. Gaano ka sakit or kahirap sa isang nanay na umalis, na ganun yung sitwasyon ng anak mo, tulog, hindi ka man lang nakita niya bago umalis? Ma'am? Sobrang hirap para sa mga magulang na isang OFW na yung gagawin mo para sa mga anak. Tapos hirap nung pag-alis ko na yun, wala siyang kaalam-alam na umalis po ako. Tapos ito pong babae, kung nag-iisa kong babae, alam po niya, grabe po yung iyak ko. Masakit. Pero pasalamat din po ako kahit papaano at buhay pa rin ako nakauwi. Sa tulong po ng Tabang Ora mismo. So ngayon, dahil sa nangyari sa'yo, dahil sa experience mo sa ibang bansa, hindi maganda, na sobrang hirap, sobrang lungkot, may plano ka pa rin bang ibang bansa? Wala na po, ma'am. Okay na po ako dito. Kahit mahirap, basta kasama po yung pamilya. So ano yung plano mo dito? Paano mo ibubuhayin yung pamilya? Maghahanap po ulit ako ng trabaho dito para sa mga anak ko. Magtutulungan po kami ng asawa ko. Si Mr., ano yung trabaho? Construction po Sa siya. construction. Opo. So ikaw maghahanap ka ng trabaho? Opo, maghahanap din po ulit ako. So, ano yung natutunan mo bilang isang OFW? Natutunan ko is kahit anong hirap, kahit anong hirap, ma'am,
basta kasama mo yung pamilya mo. Hindi bali nang pumunta ka naman doon na hindi naman makatao yung trato sa'yo. Kaya ang aral sa akin na mas okay pala dito na kahit mahirap, basta kasama mo yung pamilya mo. Yun po ang naano ko sa utak ko nung nandun po ako sa Saudi. Nung mga panahon na naandun ka at hindi ka pa nakakauwi ng Pilipinas, hindi mo alam yung gagawin, aligaga ka, ano yung pakiramdam na para bang mababaliw ka? Parang hindi mo alam. Ano po, ma'am, gusto ko na magpakamatay nun. Oo, kasi nung pinalayas ako ng amo ko, hindi ko alam kung saan ako pupunta. Buti na lang po, tinulungan ako ng magulang ng amo ko kasi galit po sila sa anak nila, dun sa amo kong babae. Paano kung wala yung magulang? Yun nga po, hindi ko alam kung saan talaga ako pupunta nun. Baka di na ako nakauwing buhay. Kasi, so ngayon na naandito ka na, ano yung gusto mong sabihin doon sa mga ahensya na tumulong sa'yo? Nagpapasalamat po ko, ma'am, sa mga tumulong po sa akin dito sa Tabang Ora mismo na na-actionan po agad yung pag-uwi ko sa OWA, sa lahat po na tumulong sa aking reklamo, sa kapatid ko na dumulog po dito, sa mama ko. Nagpapasalamat po ako. Sa mga kababayan natin na nanonood, na mga kaparehas mo din, na mga OFW ngayon, na naandun pa at nakakaranas ng mga naranasan mo din bilang isang OFW, ano yung gusto mong sabihin sa kanila? Sasabihin ko lang, yung mga nagbabalak pa lang mag-abroad, pag-isipan mabuti. 1,000 times, 1 million times, ganun, ma'am. Pag-isipan mabuti yung pag-alis. At yung mga kagaya sa akin na nakaranas doon, laban lang para sa pamilya. Yun ang kailangan, ma'am. Opo. Laban lang para sa pamilya. Kami ay natutuwa sa iyo, Mary Jane, dahil ligtas kang nakauwi ng Pilipinas, personal kang pumunta dito sa aming programa ngayong hapon at para ipaabot itong pasasalamat ninyo. Opo, ano po? At ayon sa tanggapan ng OWA, eto magandang balita, may maaari pa kayong matanggap na tulong para sa iyong pamilya. Opo, so, para naman makapanimula ka ng buhay, syempre, importante dahil wala kang kita. Opo, so, merong itutulong po sa inyo yung OWA. At sasamahan ka ng aming team para ito ay matanggap mula sa opisina ng OWA Region 5 para maasikaso po ito para naman yung proseso ay mapamadali. Opo, ma'am. Thank you po. So, eto, syempre, bitbitin nyo rin po itong food pack mula po sa aming programa. Thank you po. Maraming salamat po sa Tabang Ora mismo ni Kong Saldico at sa inyo po, ma'am. Sa lahat po dito ng staff na mabilisang aksyon. Maraming salamat po. Ayun, laban lang. Laban lang po. Para sa pamilya. Opo, ma'am. Mga ka-aksyon, balikan naman natin ang Action Coast Center Satellite Office sa Caloocan City. Kasama pa rin natin si Sir Rudy Vizcaya. Ito si Ka Rudy naman ang ating kasama, ang coordination ng Ako Bicol Party List or coordinator ng Ako Bicol Party List dyan sa NCR. Magandang hapon, Ka Rudy. Magandang hapon po dyan sa inyong lahat. Opo, Ka Rudy, kasama mo ngayon si Jason Liano, personal na dumulog sa ating Action Coast Center Satellite Office dyan sa Caloocan City upang humingi ng tulong para sa iniindang sakit sa puso na kung tawagin ay coronary heart disease. Isang uri ng sakit na kung saan barado ang ugat nito sa puso kung kaya't kadalasan ay nakakaramdam ng pananakip ng dibdib. Magandang hapon po sa inyo, Jason. Magandang hapon po sa inyo. Opo, sa lahat po ng nanonood. Kumusta yung kalagayan mo ngayon, Jason, na meron kang iniindang sakit? Medyo kinakabahan ako pagka sumasakit yung yung aking puso. Opo, gaano ba kasakit? Kasi hindi ako makahinga. Gaano ba kasakit, Jason, at kadalas na sumasakit po itong puso mo? Medyo masakit po hindi ko po may paliwanag yung sakit kasi pagka medyo umaatake po siya, talaga pong medyo hindi ako makahinga. Kailan ba nagsimula na maramdaman mo itong pananakit ng iyong puso, Jason? Last month po. Tapos po, nagpatingin agad ako sa doktor. Sinabi niya nga po na, yun nga po, i-coronary angiogram daw po ako dahil may bara daw po yung ugat ko sa puso.
Okay, so last month pa lang ito ano, na na-diagnose ka na meron kang sakit sa puso. Ano yung trabaho mo, Jason? Dati pong sumasama ako sa aking tuwin bilang helper sa pag-landscape po. Hindi naman po regular. Tapos Lalamove rider po ako. Lalamove rider, so napakahirap ano? Opo. Sabak ka sa init at ulan. So ngayon na Opo, meron tama kang po. ganyang uri ng sakit, nagagawa mo pa rin ba ito? Sa ngayon po hindi kasi po medyo may iniinda po ako. Baka po mamaya gampanan ko ang aking tungkulin tapos ako naman po ang mapahamak. So nasa bahay lang po muna ako pansamantala. Okay, so nagpapahinga ka muna. May kasama ka ba pagpunta mo dyan ng satellite office? Ako lang po. Paano mo naman nalaman Ako na lang po. meron na tabang ora mismo dyan sa Caloocan? Marami pong nagpupunta rito. Isa pong nagbigay sa akin ng impormasyon ay yung aking kapitbahay at sinabi niya po sa akin na madali pong lapitan ang Ako Bicol Party. Ayun. At napaka-accommodating po nila. Oh, pasalamat ka sa yung kapitbahay ano dahil nabanggit niya yan sa iyo. At totoo 'yon. Totoo ba, Jason, na napakadaling lapitan yung Ako Bicol Party List? Ay, napakadali po. Nung pumunta po ako sa tanggapan ni Sir Rudy Vizcaya, agad niya po tinignan yung aking mga dokumento at agad niya po akong inasikaso. Kaya maraming salamat po kay Sir Rudy. Ayun. So, matanong ko lang, Jason, ikaw ba ay may asawa at mga anak? Meron po. Dalawa po yung anak ko at nag-iisa lang po yung aking asawa. Oh, syempre, dapat isa lang ka talaga, Jason. So, kumusta naman? Dahil hindi ka makapagtrabaho ngayon, paano yung pangangailangan ng mga anak mo? Lalo na nag-aaral na ba itong mga anak mo? Opo. May nagtitinda po ako paminsan-minsan ng kung ano po yung pwede. Ayun, so nagtitinda ka. Kumusta? Sapat naman o kulang? Sumasapat naman po. Ayun. Pinagkakasya po. Mhm. Madaling kasi. So ngayon, Jason, naandyan ka sa satellite office namin at lumapit ka sa Ako Bicol Party List. Ano yung pinakakailangan mo ngayon, Jason? Ang kailangan ko po sana yung medical financial po para sa pambayad po sa hospital at sa doktor. Ayun, so problema sa pambayad sa ospital. Balikan natin si Sir Rudy. Sir Rudy, magandang hapon. Magandang hapon po dito man dyan sa inyo lahat. Ayan, napakinggan mo si Jason. Meron po siyang hinaing para naman matulungan ng Ako Bicol Party List. Ano yung nakahandang tulong para kay Jason Carudi? Sige, sana inanda na agad natin ang pagbigay sa kanya ng tulong. At ito nga ay pinakalog agad ng ating Congressman Saldico, ang 100K na para sa kanyang gamutan sa heart center. 100,000. Ora mismo. Opo. Jason, napakinggan mo si Sir Rudy, 100,000 worth of guarantee letter ang matatanggap mo ngayong araw. Ano yung masasabi mo, Jason? Nagpapasalamat po ako kay Congressman Saldico, kay Congressman Jill Tumalan po, kay Sir Rudy at saka Ako Bicol po, Tabang Oramis. Ayun, so naniniwala ka na, Jason, ng Ako Bicol Party List ay katulong na, kakampi pa. Opo, naniniwala po. Ayun, so Maraming salamat din po sa guarantee letter na pinagkaloob sa akin at meron na po akong pambayad sa hospital bill. Maraming salamat po. ayun, so lakasan mo lang yung loob mo, Jason, ano, at ang hiling natin sa Poong May Kapal ay tuluyan ang iyong gumaling. Maraming salamat. Ayun, maraming salamat, Jason. Maraming salamat din, Sir Rudy Vizcaya. Maraming salamat din po sa inyo. Karudi, baka meron kayong mensahe sa ating mga tagapakinig, tagapanood. Ano yung gusto mong sabihin para sa kanila? Nananawagan po ako sa ating mga kababayan dito po sa Caloocan, dito po sa North at sa South. Kung mayroon po kayong hinihingi ng tulong sa Ako Bicol Party List, ang Ako Bicol Party List po ay bukas po upang tumulong po sa inyo, lalong-lalo po sa mga medikal. Dahil po ang Ako Bicol Party List, magmulang 2010 hanggang ngayon kasalukuyan, 14 taon na po kami nanunungkulan dito sa Kongreso. At dahil po dito,
tuloy-tuloy po ang pagbibigay ng tulong ng Ako Bicol Party List sa ating mga kababayan. Ayun, maraming salamat ka Rudy at ako ay naniniwala na namamayagpag ang Ako Bicol Party List sa patuloy na pagtulong sa ating mga kababayan. Maraming salamat ka Rudy at mabuhay ka. Maraming salamat din po sa inyo. Mga kaaksyon sa lahat ng mga senior high school. Eto, magandang balita din ito sa mga estudyante. Para sa mga senior high school at college student, saan mang sulok ng Bicol Region. Maaari kayong mag-apply sa tabang sa edukasyon ng Ako Bicol Party List sa pangunguna ni House Committee on Appropriations Chairperson Congressman Elizalde Co. Para sa Masbate, maaari kayong magtungo lamang sa Ako Bicol Tabang Ora mismo Satellite Office sa Nursery Street, malapit sa Nursery Elementary School. Para naman sa mga taga Camarines Sur, magtungo lamang kayo sa aming satellite office dyan sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Meron rin sa Magsaysay Avenue City Hall Compound, Naga City. Para naman sa mga taga Camarines Norte, magpunta lamang kayo sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman dyan sa mga taga-probinsya ng Sorsogon, magtungo lang kayo sa Polvorista, Sorsogon City. Dyan ang aming opisina. Para naman sa Catanduanes, pumunta lamang kayo sa Monwok, Birac, Catanduanes. At syempre sa mga taga-probinsya ng Albay, magpunta lamang kayo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico dito sa Embarcadero de Legazpi. Magdala lamang kayo ng mga sumusunod na mga requirements: Certificate of Enrollment, School ID. Kung wala naman kayong ID ay pwede na rin ang police clearance at barangay indigency. Yan mga kaaksyon, magandang balita yan sa ating mga estudyante na hirap ngayon sa kanilang pag-aaral. Sa may mga problemang legal at medical na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari rin po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari na rin po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes, alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. At kung kayo naman po ay taga Caloocan City, bukas na rin ang ating Action Co Center sa Barangay 175 Multipurpose Hall, Caloocan City tuwing Miyerkules. Mula alas 10 ng umaga hanggang alas 12 ng tanghali, mga kaaksyon. At maaari na rin po kayong magtungo sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang Ora mismo. Kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan na i-follow ang aming mga official social media accounts sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol Tabang Ora mismo. Hanggang bukas mga kaaksyon, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po si Remy Araneta Mindones. Ito ang programang May Paninindigan. Tutugon sa inyong pangangailangan. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Action ko sa mga nangangailangan. Action ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Action ko patuloy na magsisilbi. Action ko sa mga nangangailangan.